Ay, si mami na mag-open na. Solid mo na yan, baka mabasag pa yan. Okay. So guys, just arrived today my parcel from TikTok shop. Salam. So this store from Arjun Tis. Okay, I ordered last week for the display replacement of Huawei P30 Lite. So let's open this, guys. Salam. Salam dada. Assalamualaikum. Salam. Wow. So it has a good packaging because this spare part is very delicate. So this is a protective Balloon. air, Balloon just like air. air bubble. Bubbles. Sino mo? Sige na, i-focus mo na yung pag-anot. Makate. Kaya namamalat kay Ito mo na. Ito. kay Makatiman. Wow. Gusto ko anak. Ito. Dito na. Ito na. Balloon. Hindi mo yung balon ko. Protective ko yan. Oh, kunin mo na yung balon yun. Oh, sa'yo na. Ayun na. Oo. Ito na oh. Ito na yung tirahin mo. Huwag ka na magpaligoy-ligoy pa. Ayan. Ang dami palang ko. Ito. Oo. Talagang safe yung packaging niya. Para sa kuwan. Uy, para. Huwag ka malikot, kuya. Oh, another. Wow. No nga. Saan na? Huwag kang makipagkuhan dyan, maglaro dyan. Hindi yan laruan. Ito. Hindi na balan. Ito. Okay. Sige. So ayan guys, this is the Hindi na balan. spare parts for the. Okay, please open it. Okay, hold. Tumawag na. Baka natulog. Tawag na yun. So this is the Tukun mo. for P30 Lite. Eh, meron siyang gano'n. Pero kuha lang siguro ito lang. May scratch. Pero okay lang kasi ano ito. Okay. Hindi naman siya makagala. So far, so good. So this is my proof as I open this parcel that it is okay and Hindi na pinag- completely intact. So thank you, Arjun Tis.